great and welcome to my channel! O, yan, diba? Ang taas ng energy ko. Sasya na. Nanto ko talaga lagi. So, ngayon, is may gagayahin tayong look. Tatry lang naman natin kasi nga, hindi ako marunong mag-makeup. Piling lang tayo, magpipiling lang tayo ngayon. So, meron kasing dati nag-upload ako ng pictures, tapos dahil nagko-comment, kamukha ko daw si Moira. Siguro kabuhok ko si Moira nung panahon na yun, parehas kaming nambuhok na maikli, tapos nagkukulot-kulutan, ganun. So, ngayon, tatry natin gayahin. Kasi si Moira naman is parang lang siya mag-makeup, parang lang, yung hindi ganun kakapal siya mag-makeup eh. Yung mga fresh-freshan lang, ganun. Try natin gayahin yung mga ganarn. Yung mga ganto, yung mga ganan. Ayan, try natin yun. Napansin ko sa kanya, lagi siyang kulot-kulutan. So, ako naman, mahilig din ako magkulot-kulutan. Talagang kulot-kulutan eh, no? So, tatry natin yun. Tatry ko lang ha, kasi nga talaga hindi ako marunong mag-makeup, as in, baguhan lang ako. O, tingnan natin. Okay, let's start. So, ayun. Napansin ko si Moira is, ang kinis nung mukha niya. So, muna tayo ngayon. Mag-moisturizer. Kasi nakakahiya naman, kasi hindi naman dry skin si Moira eh. Okay. So, ayun guys. Lalagay na muna tayo ng foundation. Ito. Next is concealer. Gamitin natin to. Sa number 1.5. Tatakpan natin yung mga natin, yung hindi tayo perfect. Yan, kailangan takpan yan dahil wala namang ganyan si Moira. Bakit ganun? Meron pa di. Iwan mo na ako. Tagal na yung mawala. Wala na ba? Ay, kunwari wala na. Magbe-bake tayo. Ito, polvo lang. So, yung yung kilay lagi ni Moira is makapal. Tulad ng mukha ko. Makapal. So, gagamitin natin tong egg lips. 21 brown. Oh. Sa totoo lang, hindi ako marunong magkilay. Marunong ako pero hindi yung plakado, yung tulad din sa ibang mga makeup artist. Kaya huwag kayo mag-expect. So, ayan. Ayan natin. Ano lang siya, parang natural brows lang siya dito. Okay, next is eyeshadow. More on, lang siya, more on nude. Mga brown lang. Gamitin na ulit natin ito.
ay titipok-tipok pa rin sa'yo. Isang halik na mga takot. Kababae ay... Meron din siyang pink sa baba. Black. Lalagay tayo ng black eyeliner. Meron sa taas, meron din sa baba. Next is mascara. Ito yung ano nga pala to. Heroin. Heroin mascara. Dito ko ito nabili sa ano, sa Japan. Ow! Oh my god. Aya! Ayusin ko lang. Wait lang. Napapikit ako eh. Wait lang. Okay. Okay. Okay, I'm back. Naayos ko na siya. My god. Ang hirap talagang pala mag-makeup. Lalo kung hindi ka marunong. Meanwhile, Mamalengke pa tayo. Hala! Ko-contour muna tayo. Contour. Next is blush on. Ito. Blush on niya dito parang ano, medyo ma-orange. Next is lipstick. Ink Velvet number 3. Medyo ano, medyo ma-pink yung ginamit niya. Kaso wala akong ma-pink na lipstick. Try natin kung pwede to. Kulang pa. Mag-mix na lang ako. Tapos ito dadagdagan ko nitong next is ito, highlighter. Ay, teka, magko-control pala muna ako ng nose. Ito, Can Make Highlighter. Last is itong Liquid Glitter Shadow ng Egg Lips.
Okay, tapos na. Then, ayusin ko lang yung buhok ko, tapos babalik ako. Okay guys, we're done! At ito na yung finished product. Ito lang yung kinaya ko. Ayan. Pasensya na kasi hindi talaga ako marunong mag-makeup. Ngayon lang ako nagtatry mag-makeup. At ayun, sana matuto pa ako mag-makeup. Manunod pa ako ng mga tutorials para matuto talaga ako dahil gustong-gusto ko talaga matuto. So, ayun. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!